So ayan guys, magdidilig-dilig muna tayo ng aking mga tanim na strawberry. Magdidilig-dilig muna ako guys. Ito yung mga nilagyan ko kanina ng mga kusot ng wood. Ayan guys, so para mas lalong maging maganda ang aking strawberry. Para sa susunod na mga araw o buwan ay maipapakita na naman ako sa inyo guys na bunga or bulaklak kung sakaling mamulaklak na sila. Kailangan guys, yung pag-alaga ng strawberry ay tama lang sa init ng araw. Hindi yung masyadong bilad na bilad sa araw or expose sa araw. So kailangan tamang ano lang, temperatura. So ayan guys, dito sa part ay mga halaman at bulaklak. Sa sobrang init guys, yung iba natutuyo na or namamatay na yung iba. At ito guys sa gilid, yan guys ay tanim kong magic fruits. Masarap yan pag namunga na yung bunga niyan, ay kahit daw kumain ka ng 20 piraso ng kalamansi or manggang maasim, feeling mo daw ay napakatamis kasi minamagic niya yung lasa. Kaya tinawag siya ng magic fruits. So ayan guys, thank you for watching.